Hello guys, welcome to my channel. I'm James Wave TV, at kung bago ka lang sa aking channel, please like, share, and subscribe para manotify ka sa mga bagong videos gagawin ko. So for today's vlog guys, pupunta tayo sa electronic shop. Bibili tayo ng jack ng external mic para sa DIY external mic, para lumakas yung sounds ng natin, action count, mas yung boses. Galing ha? Kasi pag internal mic lang guys, mahina eh. At ito mo pa sa editor. Kasi ginagamit ko yung editor, yung Kind Master. Hindi totoo yan. So guys, tara, samahan niyo ako. Let's go! Sana lang meron ng stock dun. Medyo malamig na yung hapon guys ha. Lalong mamayang gabi nito, nakalamig. Mas okay nga yung ganitong panahon guys eh, para tipid sa kuryente. Wait a minute! Who are you? Hindi na kasi kami masyadong gumagamit ng electric pan gawa ng malamig, para menos bayaran sa bill ng kuryente. Ano kaya yung pinamimigay niyan? Sa mga bata pala. Okay. Alis na po lang sila ha. Sino po yung oras pa? Wala pa ako. Alright. Dito na tayo, pababa ng bayan. Lakas na ng hangin dito ah. Oh, kaya munti nga tayo dun ah. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Oh my
God! Aray ko, tarantado! Stoplight mga tayo. Go! Oh my God! Tingin tayo. City. Oh my God, GT. Ford GT. Bago ng bugaga mo! Amoy imburnal! Lala. Sarap mo ano? Sarap na? Bali ito yun guys, yung nabili natin external jack sa mic. Mamaya mag-DIY tayo. Buti nakakabol pa, sarado na rin sila. Dito sa may Gemtech Electronics Electrical Trading. Dito lamang sa may Putatan, Quezon Building. So, paano guys? Tara, agad tayo. Alright. Alright, tara. Glue stick dito, may glue stick, kailangan natin yun. Parada muna tayo dito. Sinusumpa ko, magsumpaan tayo. Sa nantipa na. Ganda ng buhok na to. Mas likod. Meron ka ng glue stick? Magkano po? Imalit lang. Magkano po yan? 5 ang isa. 50 Tat pesos po. tanong mo, tatlo. Tatlo po. Tatlong piraso. 15 tapos
Pandikit na pangal na eh. Nagyayamanan niya, bang lang ka ba? Na reading ano. Ma'am? Saan ako yung glue stick dito? Nandito sana. Meron pa isang glue stick yung medyo mahaba. Ay, hindi ito. Ganyan din. Yung parang ano siya. Parang ganito yung style nyo. Blue stick din? Oo, glue stick din yan. May pataba lang siya. Dahil lang. 35 ang isa. Ano yung ganito? Yung pang ano? Yung ganyan. Wala na. Pero magkano yung ganito nyo? 15 ang isa. 15? 30 ang dalawa. Teka lang. Sige, pwede na. Gagamitin ko rin yun. Ito lang. Babay po ko. Babay po ko. Isa lang, isa lang. Babay po ko. Babay po ko ang peraso. Oo. Ganun talaga. Para kung gusto mo kumita. Bubuduli mo yung bata. Para mo. Ano yan? Plastic po. Uy, plastic na lang te. Baka malaglag eh. Salamat. Oh, malaglag. Ang baka skin tape. Tingnan. Skin tape lang din. Skin tape na ganito. Ito magkano 25? 25. Pwede. Sige, isa na rin. Ano po? Isa na rin. Ito? Ah, yan. 25 lang yun, diba? Yung 25 po. Ah, 25 lang. Para sa mababa na lang. Ayan. Salamat. Ay, sa wakas, nakabili na rin tayo. Ayan ang kakailangan natin guys sa pag DIY. External mic. Kailangan natin pandikit. Glue stick. Para maging matibay. Ating gagawin DIY. External mic. Alright, yeah. Thank you. Gawa na rin tayo. Ay, sa wakas makakauwi na rin para mabisa natin ang paggawa ng DIY mic external sa ating action cam budget cam Supremo Premier. Maganda kasi guys mag motovlog kapag malakas yung audio no action cam nyo para malinaw pag mag-explain kayo. Ayun na kasi yung ina ngayon eh, kasi kung bibili ka ng GoPro napakamahal talaga, libo-libo. Katulad ng mga budget nil okay na quality kaso gagawa mo pa ng external mic. May mga tropa naman tayo mga YouTubers na gano'n nag-DIY. Doon ko nakuha guys yung idea. May ano naman tayo sa electronics eh. Malalaman na naman tayo. Galing ha? Kaya let's go! Let's go DIY!
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Ayan guys, pauwi na rin tayo guys. Lapit na tayo. Bago ang lahat guys, shoutout muna kay Grid Moto. Siya ang nagturo sa akin guys ng ano, paano mag DIY. Pinanood ko sa kanya at pinalo ko na rin yung page niya. Doon ako nagtanong sa page niya. Shoutout na rin kay J.R. Barak, Dadudes TV, and Kuya Meliton Estores. Thank you and God bless. Thank you sa panood. Peace out.